pagkaganda ng aming pinto. Pwede yung umaga, nakamuto mong pagkantay mo yung ipagkaganda ng kanta. Tintin natin itong month ng July. Okay? Kailangan na, amin tinanin po ito, Live for Jesus. Okay, at acquire, pamunahan nyo kami ha. He saw in a vision, evidently about the ninth hour of the day, an angel of God coming in to him and saying unto him, Cornelius. And now sent men to Joppa and called for one Simon whose surname is Peter. And when the angel which spake unto Cornelius was departed, he called two of his household servants, and a devout soldier of them that waited on him continually. And when he had prepared all his things unto them, he sent them to Joppa. O dakilang Diyos, salamat po sa iyo sa gabi ito. Salamat po sa mga naligtas. Salamat din po sa sumunod sa tubig ng bautismo. Salamat po sa gawain mo po doon sa lupa, sa mga naliligtas, sa commitment ng mga membro, sa kanilang mong paglilingkod, at pag-sumikap na mamuhay na para po sa iyo. Gamitin kami rin, Lord, ngayong gabi ay lumalapit upang hinangin ang patuloy mong pagpapala po sa amin, ang kuyo kausapin, turuan, palakasin, at gawin pong marubungan. Lord, ang gabitin mo lamang, humihingi ng mensahe muna po sa iyo. And Lord, I direct and pray, O Holy Spirit, ako po yung patnubayan sa daanan yung katuwiran sa pangalan po ng Panginoon Jesus. Amen. Alright. Now, nakita niyo po, ang pangunahing taon ay si, anong pangalan pangunahing taon sa ating binasa? Okay, si Cornelius po siya. Siya ay hindi Hudyo. Siya ay Italiano. Nakita niyo po?
Amen? Amen? Pinuno ng Roma, ng sundalo Romano. Ha? Pero kakaiba itong tao nito na nagnangalang Cornelio, according to verse number 2, ha? Okay, siya po ay, siya po yung mapananaginip. Kita niyo po? Amen? Amen? Okay, he prayed to God always. Nakatingin niyo? At ano pa? Verse number 2, okay, a devout man. Devout means what? Dedicated siya sa Panginoon. You see? Amen? Devout man. Ano ha? Okay, ano pa? Ano pa? Anong klaseng tao pa siya? Bagamat hindi siya mo ito, ha? Siya Italiano, ha? Siya Romano, ha? Okay, devout man. Ano yung pangalawa? Pangalawa, verse number 2. Wow, what? Okay, may takot sa Diyos. Ano ba? Kumikilala sa Diyos. Okay? Siya at ang kanyang sambahayan. Nakita niyo po? Amen? Kanyang pinamumunahan ang kanyang sambahayan, ang kanyang pamilya. At pag binasa mo yung baba, maging yung mga sundalo kasama niya sa bahay, di ba? Na naglilingkod sa kanya, nakita niyo po, ano po? Meron siyang strong influence. Nakita niyo po? Nakita niyo po? May takot din sa Panginoon. Alright? And then, verse number 2, and he gave much what? Alms. Okay, alms. Amin, bakit niya? The word alms means what? Alms is what? Contribution, gifts, offerings. Ano yung alms? Explain. Contribution, gifts, and what? Offerings. Okay? Mapagbigay siya. No? And then, and he prayed to God always. Now, in verse number 3, habang siya nagpipray, ang Diyos ay napakita sa kanya ng isang vision. Okay, vision. Na isang anghel ang isinugo ng Diyos sa kanya upang maghatid sa kanya ng mensahe. Nasusunod niyo po ako? Yes. Okay. Okay. And then, verse number 4, and when he looked on him, of course, natakot siya. Sapagat yung mortal ay nakakita ng immortal. Amen, listen? Amen? Yung taong pagkakala nyo, nakakita ng makalangit. Huh? Alright? Okay, now, and then, at of course, nagtanong siya, okay, what is it, Lord? Now, alam niya, yung vision niya ay galing sa Diyos. Kaya siya nagtanong, okay, what is it, Lord? Now, anong sabi ng Panginoon? And God said unto him, pakilakas, verse number 4, thy prayers and thy alms are come up for a memorial before God. Alright, ibig kong patunay ng pasimpo ito, ano po? Huh? Okay, yes, yung kanyang mga panalangin at yung kanyang mga ambag, abuloy, kaloob, di ba? Handog. Okay, the Bible says what? Nakarating hanggang sa Diyos. Nakarating po yan? Nakarating hanggang sa Diyos. Ang ibig sabihin, okay, alright, yung kanyang ginagawa is what? Ay what? He get the God's attention. Ha? Huh? Alright? Nakuha ang atensyon ng Diyos. Okay? Alright. Ano yung nakabuha na? Ano yung nakabuha ng atensyon ng Diyos? Dalawa yun. Dalawa pa katapos na? Prayers. Prayers and alms. Prayers and alms. Okay? Two things that get God attention. Alright? Yan ang ating pag-uusapan. Okay? Dalawang bagay na nakakuha ng pansin ng Diyos. Alright? Kakaiba ito, kapatid. Okay? Considering na si Cornelio, ano siya ulit? Siya po hintil. Hindi siya hudyo. Amen? Hindi siya hudyo. Okay? Siya Italiano, Romano. Ha? Okay? At sa verse number 4 yun, ito yung ibig ko na inyong bigyang pumuputi po ng Diyos, ano? Ito po yung statement that shows why the Lord ay nagpakita ng interest
sa tao ito, ah, nakuha ang atensyon ng Diyos, no? At dahil ito, ang Diyos ay nagpadala ng mensahe sa kanya upang magsugo si Cornelius, nasa niyo po ako, ng kanyang mga tauhan upang papuntahin yung mga tauhan niya sa lugar Joppa. Okay? Nung malayo yung Joppa, sa pagkakintusin niya, nakabalik pangatlong araw na halos. Okay? At sino nalang sa Joppa? Takalakas? Si Peter. Okay? Now, bakit siya nagsugo kay Peter, ang Diyos, para pupuntahin kay Cornelio ang dahilan? Verse number 6. Okay? To tell thee what thou oughtest to do. Okay? Huh? Ano gagawin ni Peter? Narating si Peter sa kanya upang magsaysay sa kanya kung ano ang kinakailangan nila gawin. Okay? Anong gagawin? Anong gagawin? Anong sasisinipin sa kanya? Ha? Huh? Chapter 11, 14. 11, 14. Nakalakas mo? Who shall tell thee words whereby thou and all thy house shall be what? Para maligtas sila. Makikinig nito, no? Na talagang kung walang mangangaral, walang maligtas. Amen? Okay. Si Cornelio ay deboto, mapananinigin, mapaghando, pero kailangan niya, what? Kailangan niya ng preacher na mag-aabit ng isa'y upang siya, what? Yes, at ang kanyang buong salbahan. Okay? Pero bagamat hindi pa siya naliligtas, ano na, pinakita kayo? Yung kanyang ginagawa, yung dalawa niyang ginagawa ay what? Napukaw ang atensyon ng Diyos. Okay? Yes, two things that God get attention. Okay? Ano yun? Prayers and alms. Okay? Now, take a question, ha? Okay, dito makita mo, number one, Cornelius was a giving man. Ha? Cornelius was a what? Yes, he is a giving man. Okay? He is a giving man. Sabi ng verse number 2, okay? Sabi ko sa verse number 2, okay? Which gave much. He gave much. Tignan niyo po? Amen? He was a, ano kasi tao siya? Giving man. Okay? Very generous. Okay? He is very generous. Okay? Talagang mapagbigay. Okay? Alright. Okay? Ano pa? Okay, dito po kayo, okay? He gave, okay? And then ano pa? Okay? He had a giving heart. No? Okay, a giving man, na mayroong giving heart, alright? At ito ang nakakuha ng atensyon ng Diyos. Okay? Yes, giving and praying. Giving and praying were the action that God get attention. Any question? Giving and praying are two essential sa buhay ng mga mahal ng pataya, no? Okay? Upang ipakita yung kanilang puso at commitment sa Diyos. Maliwanag ba? Maliwanag ba? Giving and praying are two essentials of the believers that show their heart and commitment to God. Giving and what again? Giving and what? Praying. Now, kung makita niyo po, hanggang dito po sa chapter sa verse 31, tingin po, nandiyan kayo? 31, sabay-sabay. And said, Cornelius, thy prayer is heard. Bakalakas, gusto mo na? And thine alms are heard in what? Remembrance in the sight of God. Tapos yun po, lagi magkakambal, prayer and giving and prayer.
Tama ba ako? Ha? Okay? Alam mo kita, it was both pareho. Giving and praying. Giving and praying, okay? Ang siyang nakakuha ng atensyon ng Diyos upang kanyang isuko yung isa niyang bataan na nangalalakas, Peter. Upang maghatid ng mensahe ng gospel sa tao ito at sa kanyang buong sambahayan. Okay? Amin kasi? No, kahit din sa panahon na ito. I mean, okay, magpakita ka ng tao na may puso sa giving. Ha? At ipapakita at makikita mo rin yung tao na yung puso sa Panginoon. Okay? Now, si Cornelius, ano ho, hindi siya yung tao na meron short prayer times daily. Hindi ganun. Bakos, the Bible says in verse number 2, he prayed to God always. Are you listening? Amen? He prayed to God, what? Always. At sa verse number 4, sabi ng Bible, thy prayers, marami. Marami. Alright? Now listen carefully, no? Bago ko tuloy. Isip mo rin, is nagpakita, no? That Cornelius did not just have a prayer time. Listen carefully, okay? Cornelius did not just have a prayer time. But he had a prayer life. Magkaiba. Iba yung prayer time, iba yung prayer life. Anong meron si Cornelius? Prayer time, prayer life. Yes, meron siya prayer life. Ang prayer ay bahagi ng kanyang buhay. Nakikinig niyo sa akin? Ikaw ba? Ikaw? Anong meron ka? Prayer time o prayer life? Anong dapat? Alright. Meron kang prayer life. Amen? Part ng buhay mo, para bang hininga mo araw-araw. Nakikinig niyo sa akin? Alright. Kaya nga, ngayon, why are these two things, yung giving and praying, ha? Bakit itong dalawang bagay ito ay very critical, listen carefully, to catch God's attention? Ha? Bakit kaya itong giving and praying ito ay very critical upang makuha ang atensyon ng Diyos? Bakit kaya? Ha? Na ipagpapauna ko, mga kasama sa inyo ko, because giving and praying shows the heart of the believer. Okay? Ang pagkakaloob at pananalangin ay nagpapakita ng puso ng isang mananampalataya. Ha? At sa puso ng mananampalataya ito, no, level of giving prayer, ay makikita yung trust, faithfulness, obedience, commitment. Okay? Nakatingin mo? Ito makikita mo sa kanila. Okay? Yan ang isa? Hindi siya para maging prayer po tsaka giver kung wala siya. Number one, tiwala sa Diyos. Eh? Na itong hindi talaga na ina-expect, inaasahan ng Diyos. Pangalawa, hindi mo magagawang manalangin ng talagang oras-oras, faithfully, di ba? At magkakalaw kung wala ka naman ang pangalawa. Kung hindi ka faithful sa Lord. Eh na isa? Eh na? Oh, eh na? Ano yung pangatlo? Obedience. Di ba? Command yun eh. Give and it shall be. Give it. Bring the other tithes into the storehouse. Command yun eh. Eh na? Ano yung sumunod? Commitment. Na talagang ginagawin ito regularly. Committed ka. Eh na isa? Inaalay mo meron kang tipang sa Diyos para gawin niya. Okay? Now, what our giving says to us in 1 Corinthians 16 and number 2. Ano nga ba ang sinasabi nitong pagkakalob nito sa ating mga mananampalataya? Now, 1 Corinthians 16 and number 2. Okay. Now,
babalik-balik ka kasi muna, di ba? In 1 Corinthians 16, and number 2, alright, ready? Basa. Now concerning what? The collection for the saints. As I have given order to the churches of Galatia, even so do ye. Upon the first day of the week, let every one of you, Galatia, lay by him in store as God hath what? Prospered him. Kung paano pinagpala ka, that there be no what? No gathering. Dito ba? Alright. Alam mo ito, alam mo pinagpapita, ha? Bakit ito ay nakakatawag ng atensyon ng Lord? Una-una, because our giving express or reveal our gratitude to God. Liwanag ba? Yung paghahandog mo, ito pinagpapahayag ng iyong pa. Na ikaw what? Very grateful ka. Nagpapasalamat ka sa Diyos na nagbigay ng buhay sa'yo, nakikinig sa akin, nagligtas sa'yo, at naghandog sa'yo ng lahat-lahat na meron ka na ngayon. Maliwanag ba? Amen? Siya ang iyong buhay, siya ang iyong kagalingan, siya ang iyong tagumpay, siya ang iyong provider, siya ang iyong protector. Ano yung isip niya siya? Amen? Ikaw ba grateful ka ba sa Lord? Ha? Thankful ka ba sa Kanya? Nakikinig ka sa Kanya? Amen? Paano mo pinakikita na thankful ka? Paano mo? Sa anong paraan mo pinapakita na nagpapasalamat ka sa Kanya? Okay? Yes, maraming paraan para magpasalamat. Of course, una muna, with words. Pwede mo siyang pasalamat at sabagay ka lang sa Kanya, Lord, salamat sa'yo. Pinupuri kita. Tama na. Ano pa? With songs. Pag umaawit ka ng papuri. Amen? Amen? Oh, okay. At higit sa lahat, by our what? Giving. Amen? By our what? Giving. Okay? Siyempre lang, naghando. Hindi pera. O di ba? Anak. Amen? Amen, Christian? Even Hannah, inihandog si Isaac, hindi pera lang yun. Okay? Very grateful si Abraham. Amen? Pinagpala lang doon. Amen? Pinangakuan. Very grateful din naman si Hannah. Amen? Pinansin yung kanyang iyak. Pinansin yung kanyang pagluha. Very grateful siya. Ikaw ba grateful ka ba sa Panginoon? Nakikita mo ba araw-araw kung paano siya gumagawa sa buhay mo? Nakikita mo ba? Amen? Now, true giving, ipinapahayag natin yung na tayo may grateful sa kanya. Tignan mo, Ephesians chapter 1 and verse number 3. Ephesians chapter 1 and verse number 3. 1, 3. Okay, ready? Okay, ready? Basa po. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Kita mo? Lahat ng perfect, lahat ng good gifts ay galing lahat sa ating Panginoon. Amen? Amen? Kaya di ba sabi ko sa iyo yung salitang thanksgiving, dalawa ang kahulugan? Thanksgiving. Amen? Nag-thank you ka, then what? Nagkakalog ka. Amen? Yun ang pinakampisa sa lahat. Thanks? Giving. Okay? Naghahandog ka sapagat nagpapasalamat ka sa Kanya. Alright? Kasi alam ko din, binanggit ko kanina, kanina umaga, ganyan nakaraan, hindi mo ba, na tayo, as a Christian, nagtaligtas, talagang dapat ay talagang makita yung malaking kaibahan natin sa hindi pa nakakakilala sa Lord. Tama ba mo? Mahalaga makita. Dapat ang makita. Na iba tayo sa kanila. Okay? Na tayo na sa Christian, marunong magpasalamat at alam natin kung saan gagaling lahat na meron tayo. Amen? Amen? Alam natin kung kanina tayo tatakbo para Lord, mag-thank you tayo. Okay? Nung sabi ng Romans chapter
chapter 1, verse number 21, okay? Hindi ganyan ang lost word. Ha? Ang lost word, ha? Ang unsaved word, ay kakaiba yung asal. Okay, Romans 1, 21. Okay, makikita nyo kung paano i-describe, no? Ang sanlibutan na hindi kumikilala sa Panginoon. Romans 1, 21. Romans 1:21, andyan po kayo? Ay na, because that when they knew God, ano nangyari? Okay? Sa parang hindi nila kinilala ang Diyos, they glorified Him not as God. Kita niyo po? Neither what? Ni hindi sila nagpasalamat. Bakit? Kasi hindi nila kinikilala ang Diyos. Sapagat kahit kilala nila ang Diyos, hindi nila siya niliwalati tulad sa Diyos ni pinasalamatan na. Kundi bakus wa niwalang kabuluhan. Ito mo, hindi tayo ganyan. Alright? Ipakita natin na hindi iba tayo. Ha? Maging sa 2 Timothy 3:2, maging sa 2 Timothy 3:2, ipinakita yung asal ng lost word. Ha? At ipinakita yung itsura, yung karakter ng mga tao na sa huling kapanahonan. 2 Timothy 3:2. 2 Timothy 3:2. Alright, nandiyan na kayo? Ready? For men. Okay. Sa huling panahon, sa huling mga araw, anong itsura ng tao? Ano? For men shall do what? Oh, lovers of their own selves. Ano pa? Covetous. Ano pa? Boasters. Ano pa? Proud. Blasphemers. Disobedient to parents. And what? Unthankful. Hindi mapagpasalamat. Diba kami? Hindi sila magpasalamat. Alright? Kaya Christian, Calvary, tinatawag ko po yung inyong pansin. To, na tayo pa maging kakaiba sa mundong ito. Ano yung isa? Maging kakaiba tayo sa kanila. Okay? Ang sabi ng Bible, enter into his gates with thanksgiving. Amen? Amen? Pagpasok pa lang dito, andun nagpapasalamat na tayo sa Diyos. Salamat Lord, narito ako ngayon. Sasamba ko sa iyo. Maghahandog ako. Amen? Magpapasalamat ako. Aawit ako. Okay? Ang buhay ko sa iyo. Wala. Kaya nakita mo, natawag yung atensyon ng Diyos sa ginawa. Dahil sa ginawa ni Cornelio. Amen? Amen? Bago magiging siya ng Diyos, ha? Amen? Oh. Alright. At meron pa siyang panila. Bakit kailangan ni si Peter sa kanya? Bakit kailangan si Peter? Okay, yes, sumasamba, nagbibigay pero hindi pa naliligtas. Eh, kakaiba itong kanyang istorya. Kakaiba ito. Sa Bible school, tinatawag itong transition period. Okay, magsisimula na pumasok ang gospel sa mga Hudyo. At inong naumpisahan itong si Cornelio. Okay? Yes, our giving express our, what? Our gratitude to God for all the ways He has blessed us. Sabi, nagpapaalala niya tayo. Okay? Kaya nga, thanksgiving should be a way of life for the child of God. Dahil sa mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Mga dakilang bagay. Amen? Amen? Hindi natin ginawa sa ating sarili, kundi ginawa ng Diyos sa atin. Amen? Hinanap tayo, iniligtas tayo, at iniligit tayo sa kanyang Diyos. Secondly, because our giving also reveals our priorities. Our giving reveals our priorities. Sino ba at ano ba ang mas mahalaga sa iyo? Now, sa ating paghahandog, ipinakikita lang natin kung sino ang mas mahalaga sa ating buhay. Ha?
Our giving reveals our priorities. Now, God knows, no? Na pag nakakita ka ng tao, ano po, at ibig mong malaman kung sino, kung ano ang mas mahalaga sa kanya. Ibig sabihin, at sino ang mas importante sa kanya. Tignan mo kung saan niya ginugugol ng higit ang kanyang kinikita. Nakikinig ka sa akin? Malalaman mo sa tao kung sino ang importante at kung sino ang higit na mas mahalaga ka sa kanyang daway na kanyang gugulin, ang kanyang what? Ang kanyang salamat. Okay? Again, tama yung ating sinasabi. Isang bagay na sabihin mo, I love the Lord, but our giving ang siyang subukan ng sinseridad ng ating pag-ibig. Kung totoo mo siya pinili. Kung totoo mahalaga ang Diyos sa buhay mo. 2 Corinthians 8 and number 8. 2 Corinthians 8 and number 8. I speak not by commandment. Ati po? Hindi ako nagsasalita na nag-uutos. But by allocation of what? The forwardness of others. And to prove what? To prove. Ha? Okay. The sincerity of your what? Of your love. Ito po. Patunayan mo. Kung talagang totoo yung pag-ibig mo sa kanya, maliwanag ba? At pakatapos, ibinigay yung verse number 9. Ibinigay. Ha? Bakit kailangan pa? Dahil Kristiyano ay patuloy na talagang sincere siya, na totoo siya. Totoo yung kanyang sinasabi yung pag-ibig. Bakit kailangan pang patuloy? Bakit kailangan pang maghandog? Ha? Hindi ba pwede yung prayer lang? Hindi ba pwede yung pagsimba na bakit kailangan pala ng giving and pray? Bakit kailangan may giving? Verse number 9. Dahil na, O Genova, the grace of our Lord Jesus Christ, na bagamon siya'y mayaman, ganun pa man, for yourselves, what? He became poor, that ye, through his poverty, shall what? May she what? Rich. Amen? Siya yung ating sumunod. Siya yung ating halimbawa. Bagamat mayaman ay naging mahirap upang sa kanyang kahirapan ikaw na kaliwat yung maman. And verse numbers chapter 7, chapter numbers number 7, 9-7, pakalakas nga po, every man according as he purpose in his heart. So let him what? Pakalakas, so let him what? Let him give. No, not grudgingly or of necessity. Pakalakas, for God loving a cheerful work. Ito mo. Okay, kung magbibigay ka, huwag kang magbigay na nabibilitan ka lang. Kung nabibilitan ka lang, huwag kang magbigay. At huwag ka rin magbibigay sapagkat nautusan ka o kailangan lang. Huwag ganun. Sabi ng Bible, iniibig ng Diyos yung nagbibigay ng masaya. Okay, yes, Christian. Our giving express our gratitude to God. Number two, our giving also express or reveal or our what? Priorities. Sino ang mahalaga sa buhay? Sino ang higit na importante sa iyo? Mahalaga ba sa iyo ang Diyos? Importante ba sa buhay mo? Patunayan mo yan. In Matthew chapter 6, verse 21. Matthew 6, 21. Okay, 621. Oh, kita tayo po lahat. Ready? Okay, ready? Basta, for well, your? Okay, tama. Kung nasaan na yung kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen? For well, your treasure is. There will your heart? Nakatid niyo po? Anong yung sabihin niyo? Oh, okay, paano mo ito ilarawan? Paano? Ito ang Panginoon.
ang church. Ito yung mall. Okay niyo po ako? Itong mall. Anong kasing mall ang gusto niyo? Mega o 555? Mega mall. Oh, okay. Mowa. Ako po, ano na lang? Isang star? Teresa? Goodwill? Eto mall. Eto ang Panginoon. Amen? Dito sa mall na ito, tagyan lahat yung gusto mo. Pati, alahas, pera, pagkain, grocery, lahat. Eto naman ang church ng Panginoon. Naman niyo po ako? Naman niyo po ako? Okay, sa loob ng isang buwan, saan nakalagay yung higit mo mas malaking siluwerdo? Dito o doon? Nakanyan pa ako? Amen? Sa mall na ito, meron din dito mga malaking tindahan ng Nike, Benz, ano pa? Ano pa? Markapinya. Andiyan. Amen? Yung dami. Crispa. Wala na crispa ngayon. Patrari. Amen? Tayo yung isa? Okay, amen. Okay, sa loob ng isang buwan, sa loob ng isang taon, sino dito nakatanggap ng malaking mahalaga? Naku niyo po? Ano sa number po? Kung saan naroon na yung kayamanan, naroon yung what? So, sino ang mahalaga sa iyo? Sino ang higit na importante sa iyo? Amen? Kaya nga, nakita niyo po? Ha? Napuko yung atensyon ng Diyos kay Cornelio. Amen? Amen? Para yung kanyang prayer, para yung kanyang kaloob. Diba? Kaya isang araw, ano siya nagsubo ng inyo para sabihin, Cornelio, yung iyong alms at yung prayers nakaabot hanggang sa heaven. Now, Cornelio, nagsubo ka ng tao doon sa Diyoba. Ha? At puntahan si Simon Pedro na siyang magsasabi sa iyo kung ano ang dapat mong gagawin. Iba ka doon. Natawag ang atis ng Diyos. Amen? Amen? Amen. Pero pati yung satang, okay, nagka-interest ang Diyos sa kanya. Tama ka ako ka din, no? Amen? Natawag yung kanyang pansin. Nagkaroon ng interest ang Diyos kay Cornelio. Ano ang tumawag na kanyang pansin kay Cornelio? Yes, prayers and giving. Amen? Kaya at sabi nito, papaano ko mag-pray? Ha? At papaano ka rin magkaloob? Papaano ka magkaloob? Nakukuha kaya ang pansin ng Diyos? Amen? Amen? Sa inyong pagkakaloob, nakikita ng Diyos yung sinseridad ng iyong pag-ibig. Tama niyo ba ako? Sa inyong pagkakaloob, ha? Nakikita pa ng Diyos talaga na siya ang iyong what? Nakalaka, verse number 2. Oh. Mahalaga siya sa iyo. Number 3. Because our giving demonstrate our faith. Our giving demonstrate our faith and obedience. Ha? Faith and obedience. Okay? Maraming tao, okay, nagtiwala sa Diyos para sa kanilang kaligtasan, pero hindi may pagkatiwala yung tithe and offering. Tama, amen? Kaya nila sa inyo, yung pastor na ng Anton Ramirez, manggugulo ka eh. Kaya mga diba, nakaklase ni Brother Noel Galay. Kung buti hindi na-influensya si Noel Galay, kung na-influensya ito, baka hindi ito asawa si Ana. Amen? Totoo yan. Talagang manggugulong tao yun eh. Isking mati. Biglang naging ang turo, naging parang Elisoriano. Wala na road tax. Ngayon.
sunod-sunod ko lang. Kadami namin pastor dito na mas maganda ko sa akin. Mas marunong sa akin, pero maliwanag ang turo ng tithings. Yan yung isa. Those who complain negatively about tithing, hindi naman talaga totoo magta-tithes. Believe me, lahat ng may complain at negative when it comes to tithing ay hindi totoo magta-tithes. Ang tithing kasama sa pagdating perceptive will yung sumak, reveal knowable will of God. Okay, madaling intindihin, madaling unawain. God's will to it. Okay, pag mo sabihin na yung tithing is ay under the law lang at wala lang tithing during the New Testament, ba? Hindi gano'n. Sapagkat si Abraham, okay, before the law, nag-tithes na. Wala pang law. Nakikinig sa akin? Before the law, nag-tithes niya. Wala pa sino, wala pa yung law. At si Jacob, na kanyang ako, nakikinig sa akin, ipinangako na yung tithes. Lord, pag ako'y pinagpala mo, at naka-uwi sa aking mga magulang, lahat ng ipagkakalaw mo sa akin, ang sabi niya, ibibigay ko sa iyo ang ikasampung bahagi. Wala pa yung law. You see? Kaya ang tithing is what? Okay, before the law, meron na. Are you with me? Yeah. At nung dumating yung law, okay, isina mo sa law. You follow me? Are you listening? Isina mo na sa law. Okay? At ito may kabilang sa moral law. Ito ay moral obligation ng isang Kristiyano. Maliwanag ba? Yeah. Amen? Now, and then during the New Testament times, umiilang pa rin. Wala kang nakita at ipinagbawal yun. Yun ay nagpapatuloy. Sapagat sa Luke chapter 11, verse number 42. Luke 11:42, sabi ng Panginoon sa mga Parisayo, Luke 11:42, but woe unto you, Pharisee, for ye tithe. Inyong ibinibigay ng ikapo ng meat, ng root, and all manners of herbs. Okay? And pass over judgment and the love of God. Okay? This all ye to have done. Sa Tagalog, dapat nyo lang gawin niya. Pwede ba lang ba? This all you have to have done and not to leave the other undone. Okay po ako? Hindi ibig sabihin, Lord, yung mga para sa iyo, mahigpit kayo sa tithing. O dapat nyo lang gawin niya. Sa inyong higpit na sa tithing, ulti mo yung dahon ng meat. Binubukod niyo pa yung ikisampung bahagi. Oh, maliwanag ba? Naging yung trigo, yung ikisampung bahagi. Ibinubukod niyo, tama niyo lang gawin. Kaya lang, okay, huwag niyo lang pabayaan yung iba. Nakikinig niyo sa akin? Amen? Okay. Alright, our God, kaya lang our giving demonstrate our faith. And what? Obedience. Leviticus 27, verse number 30, huwag niyo kalimutan. Okay, kapag nag-text ka, hindi ka pa nagbigay. Nagsauli ka lang. Maliwanag ba? Bakit may tithing? Okay, sabi ko niya, tithing is what? Ito may will of God. Perceptive ito. Knowable. Okay? Now, God is not the author of confusion, but of what? Order. You follow me? Order. Not confusion. So, sabihin, alam mo, okay, hindi ka para mamuhula, magkano kayo bibigyan? Hindi ka para mamuhula. Binagkita na, Leviticus 27, all the times, ang lahat na ito po ay maliit akin at akin. Paliwanag ba? Kaya sa mga nag-treat, sabi Lord, bring. Hindi siya nabing give, hindi ba? Bring ye all the time. Bakit bring? Bakit hindi give? Kasi ang tithe ay sa Diyos, hindi siya. Nagsasauli ka lamang. Tama ko ba? Amen. Amen? Nung pagka nakapag-text ka na, doon ka ngayon bibigyan. Maliwanag ba? Maliwanag ba? Ayan? Sa 50,000, magkano ang tithes? Sa 50,000, magkano ang tithes? 10,000. Amen? So sa natira, doon ka ngayon kukuha ng iyong offering. Doon ka magsisimulang mag-bigay kapag nakapag-text ka na. Maliwanag ko ba yun? Amen? This is so giving, demonstrate our what? Faith
kapag nag-dance ka. Nakikinig ba kayo? Amen? Amen? At sumusunod ka lang sa kanya. Okay? In 1 Corinthians 16 and number 2, 1 Corinthians 16 and number 2, ito makikita mo ano, na ibinigay ng Lord yung tatlong hakbang to faithful giving, ha? Tatlong hakbang sa matapat na pagkakaloob. Okay? Kaya nga, kung ibig mong makukaw, matawag yung pansin ng Lord sa'yo. Okay? Yes, matatawag mo yung kanyang pansin to your what? Praying and giving. Okay? But in giving, narin tatlong hakbang. Continue po. 16, first, Corinthians 16 and number 2. Alright, nandiyan na po kayo? 16.2. Okay, ready? Ready? Upon the first day of the week. Doon lang muna. Ano yung first day of the week? Sunday. Okay, tuwing unang araw. Ano ba yung unang araw ng sabihin ko? Hindi Sabado. Yung Sabado, ikapito. Ano yung unang araw? Sunday. Okay? Alam mo na pakita, unang hakbang sa faithful giving is what? Give weekly. Ano sabi ko, give? Give weekly every Sunday. Okay? Now, bakit Sunday? Because Sunday is the Lord's? Hindi yung araw ng Lord. Amen? Amen? Give weekly every Sunday. Because, bakit Sunday ulit? Sa pag ito ay what? Hindi yung Lord's Day. Okay? Amen? At kapag Lord's Day, tayo ay nagpupunta dito para mag-worship. Tama ba ko? And giving is a part of what? Worship. Amen? Pabalik ito yung verse number 2. Upon the first of the week, let everyone of you what? Laid by him in store. Okay? Maliwanag, di ba? Everyone. Okay? Hindi pwede ako magbigay para sa para sa akin ang mga asawa. Meron akong giving sa akin, meron siyang kanya. Hindi ito yung parang donated by ang Palaya family. Donated by, hindi ganun. Let everyone. And then, maliwanag ba? Everyone. Okay? Alright. Okay? Magkatag si iba, magkatag din sa iyo na pagkatag din yung kanyang bunso. Let everyone. What? Let everyone what? Lay by him in store. Okay? Bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpan. Alright? Okay, pangalawa, give. Una, give weekly. Pangalawa, give systematically. Okay? May sistema. Hindi impulsive. Hindi kung ano lang maisipan mo. Nakikinig kayo? Hindi ko yung, ano lang? Hindi ko yung mahugot ko. Double meat ang mahugot. Hindi double meat. Di ba ano eh? Amen? Sa bahay pa lang, nakaplano na, ito ang ibigay ko sa Panginoon mo. Di ba nami? Amen? Amen? Sa bahay pa lang, sa Sabado pa lang, nakuwento mo na, magkano makinita ko? Maka 1.5 million pala ako. Tama, di ba? Naka 1.5 million pala ako. Luke, last week, 1.4 lang. Ay, luke pa. Di ba nami? Kwentado mo na, amen? Ano ba ang pangpamilya ng Lord ko na ay? At kahapon pa, kanina nga pa na, nag-buy pa sa parang ng kalahati ng room. Nakikinig kayo? So alam mo na, hindi kayo kung ano, kung pagdating, tsaka pa, hindi ko pa naman, parang si Biden. Nakikinig ka sa akin? Give? Number two, give? Yes, okay? We should plan our giving. Hindi ko anong maisipan o mahugot mo lang. Listen, hindi matatawag ang atensyon ng Lord kung impulsive giver ka. Amen? Pagpunta ng
nababalik ang gastos mo, hindi ba? Nakalis na yung bibili mo, pagkating service, basta-basta ka lang. God is not the author of confusion, but what? All that. Amen? Amen? Give systematically. Okay? O ganyan ka ba? Ha? You, the way ba na magkaloob ka? The way ba na mag-pray ka? Ha? Ang attention ba na Diyos, nakikita mo na napupuko mo, natatawag mo? Na natawag, di ko na yung kanyang attention. Ibig sabihin, matatawag din natin. Yan ang Diyos through our what? Giving and praying. Okay? But of course, kailangan siya what? Give weekly. Ano yung pangalawa? Give systematically. Ano yung pangalawa? Proportionally. Give proportionally. Notice verse number 2 pa rin. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him his throne as God what? Prosper. Maliwanag ba? As God had what? Okay. Okay. Ayon sa iyo, ikiniginhawa. Ano yung ikiniginhawa? Ano yung ikiniginhawa? Bakit ka maginhawa? Kasi pinagpapala ka eh. Ano yung sinin? Bakit ka maginhawa? Kasi malaki ang natanggap nyo. Malaki ang kinita nyo ngayon. Nakikinig kayo? As God had what? Sa kanya, give me. Prosper. Kung paano nakatanggap ka, ganun pa magbibigay. Amen? Amen? Lumalaki pa lang ang palataya mo, natural lang lumalaki ang blessing mo. Ano yung sinin? Amen? Ayon sa natanggap mo, ayon sa blessing na natanggap mo. Attention? Huh? Okay. Do you get God's attention? Are you a giving person? Na gaya nitong si Cornelio? Amen? Makita mo, dahil sa kanyang ginawa, okay, Cornelio, ipatawag mo si Peter. Ano siya sa Jupa? Hanapin mo yung bahay nung magagawa ng balat? Yung kanal, no? Hanapin mo. At si Peter naman, nung oras na yan, nabasok niyo ba yun? Noong oras na yun, nagpe-pray siya. At sa kanyang prayer, nakakita niya ng vision, sabay sila ni Cornelio. Pinagtagpo talaga sila ng dalawa ng Panginoon. Tapos niyo ba yan? Sabi siya natin? Oo. Hindi ba't ayaw pa mapunta ni Peter? Ang sabi ni Peter, Lord, hindi ako kumakain ng pagkain madumi. Sabi ng Lord, sabi ng Peter, yung needs ko, huwag mo na sabihin marumi pa. Amen? Sabi ni Pedro, anong ibig sabihin ng vision na yun? Nakita ko. Oh, maya-maya may kumakatok na. Taupo. Diyan po ba nakatrap si Simon Pedro? Pedro nga ako. Oh, Simon Pedro, kami po yung sinugo ni Cornelio, isang patapat na lingkod ng Diyos. May takot sa Diyos at mapagkaloob sa Diyos. Amen? Nagdalawang isip si Peter. Pero diyan ba mo? Ano ba ito mo? Nagdalawang isip sa Lord Peter. Sumama ka sa kanila. Okay? Sila ang isinubok ko sa iyo. Amen? O, pagdating ni Cornelio, kaagad si Cornelio, ano sa akin ang ginawa ni Cornelio? Brother, ano niya? Lumuho. Ang sabi niya, okay, Cornelio, tumayo ka, huwag kang lumuho sa akin, sisipain kita. Read your Bible. Amen? Okay, ako'y tao rin at tulad mo. Sa Diyos ka, sunog na. Amen? Yeah. Samantalang yung po, natakuluhan. Samantalang si Peter, nasabi na yung unang po, hindi nagpasangla. Amen? Yeah. So, ano ginawa ni Peter? Yes, ang minasama sa iga, verse 11, he preached the gospel. Okay, he preached the gospel. Balik in 1 Corinthians 11, okay, Acts chapter 11. Okay, sabi ng Lord kay Cornelio sa 10:4,
10:6. Okay, Peter shall tell thee what thou oughtest to do, huh? Okay, and then chapter 11. Okay, chapter 11. Oh, chapter 10, sorry, chapter 10. Ito yung laman ng mensahe ni Peter. Okay? Ito ang sinabi ni Peter. Alright? May siyang dahilan ng pagkasugo ng Diyos sa kanya upang dalhin ang mensahe ito patungkol sa ating Panginoong Jesu Kristo. Verse 36, 36. Okay. The word which God sent unto the children of Israel, preaching peace by Jesus Christ, He is Lord of all. Huh? 43, kaya to Him give all the prophets witness the truth, His name. Whosoever believeth in Him shall receive what? Remission of sins. Okay? Oh, tumanggap si Cornelio at ang kanyang buong isang bahay kasama ng lahat ng kanyang servant. Okay? Verse 44, kaya na, while Peter yet spake this word, the Holy Ghost, what? Fell on all them which heard the word. Huh? Okay. And then, number 47, like that. Okay, sabi Peter, can any man forbid water that this should not be baptized, which have received of the Holy Ghost as well as we? And he commanded them to what? To be baptized in the name of the Lord. Then prayed they him to tarry certain days. You see that? Naligtas. Nabutis mo ha. Diba? Sapagkat natawag ang atensyon ng Diyos. Ha? Yes, natawag ang atensyon ng Lord dahil sa kanilang kaloob at panalangin. Again, Christian, do you get the attention of God? Ha? Okay? Ikaw ba ay matatawag na giving person? Nakikinig ba ka sa akin? Ha? Ayan? Ikaw ba ay giving person? Ha? Tapat ka ba sa ikapu? Muna ka loob? And, okay, and do you have a prayer life? Alam niya sa prayer life, ano ba? Diba? Anong dapat? May prayer life ka. Hindi lang prayer life. Kundi meron kang prayer life. Ito talaga yung bahagi ng iyong buhay. Ay, Christian, ulit ko, if you are not faithful, ha? Sa ikapu at kaloob, no? In giving to God. Okay? Oh, may hirapan na matawag mo ang attention ng tangan mo. Any question? Okay. Ano pa? Also, if you are not praying always, ha? Kung hindi ka din prayerful, hindi para makukulong ang kanyang attention. Ano kailangan? Tapat ka, pagdalisan, giving and praying. Upang yung attention ng Lord, matawag mo at i-bless ka pa ng Panginoon. Ha? Ay, natin tumayo. Panginoon, aking pong ibinigay